everyone! Welcome to my first ever vlog. For my dinner today, naisip akong bumili ng Jollibee! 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 Ang first content ko for 2020 is mukbang. Kasi nga, mahilig akong kumain. Saka, nag-crave din ako ng Jollibee today. Aside from Jollibee, nag-prepare din ako ng mga 12 facts about me para makilala nyo naman ako ng lubusan. Dito sponsor ni Jollibee. I'll be eating ito mga pagkain na to in alphabetical order. Ready ka na ba? Ready, go na. Please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. It's Robi Rivera, R-O-B-I space Rivera. So, marami akong mga pasabog sa buhay. Katulad today, if you will notice, I'm wearing my Darna headdress. So again, hindi po ito sponsored ni Mars Travelog. Okay, let's begin. Ito ay ang bacon cheesy yum burger. Hindi lang naman ako kakain ito lahat. Hati natin sa dalawa. Kasi gutom na po siya. Yan, sa likod, gutom na siya at hindi siya masaya sa mga nakikita niya. Mamaya bukasan yung baon natin everyday. Ihatiin natin. Hating may pag-ibig. Ito mo natin yung ganyan. So, tagalan natin para may exposure. Tagalan natin yung mukha. Bubuksan na natin. Of course, your normal beef patty ng Jollibee. Yung hindi mo makikita sa ibang burger. Kahit kumain ka ng Tropical Hut, McDonald's, Brothers Burger, even Shake Shack, iba pa rin pag Jollibee. Kasi, iba yung karne, parang medyo mabaho sa utot. Tsaka pag kirain ko sa FX, o kaya sa loob ng opisina, amoy nilang lahat, so hindi mo ito pwede itago. Meron tayong dalawang tinapay, merong burger patty, tapos may melted cheese. And of course, ang star ng Noche Buena, ang bacon. Saka merong special sauce. Ang special sauce ng Jollibee ay mayonnaise may ketchup. So yung mayonnaise niya, hindi siya yung typical na mayonnaise mo. I think it's on the sweeter side. Yes, sweeter side. Yan. Itago natin dito sa likod ng ating umaapo na bucket of chicken. Wala na kung ilan ako ng chicken na to. Shout out sa ating mga OFW dyan. Kung nakapanood nyo ako, like this video, mag-comment kayo sa comment section below, and subscribe to my YouTube channel. Kasi masarap itong Jollibee ito. Marami naman kayong makakain ng Jollibee sa ibang bansa kasi medyo mahal. Alphabetically dapat ito kakainin. Kaso lang lahat naman sila nag-start sa letter J. Jollibee, Jollibee Spaghetti, Jollibee Chicken, Jollibee Burger. So letter J lahat. Pero ngayon, unahin natin yung letter B. Burger, the chicken, the hot dog, the palabok. We have 2 pies. There's a cheesy corned beef pie. Cheesy bacon pie pala itong isa. Marami daw hindi pa nakatikim ito kasi bago ito. Itong cheesy bacon pie. Sige. Cheesy corn beef pie. We have the spaghetti. Masarap yung spaghetti yan kasi nga walang nakakakuha ng recipe niya. Tatlo yung nilagay kong cups kasi bago ito, gusto ko i-test kung magkakaiba ba ang lasa ng tubig pag nilagay sa purple, pink, and sky blue. Fact about me, my name is Roberto Paco Rivera. My nickname is Robi. The story behind my name is, daddy ko ang pangalan niya Remo Rivera. Yung lolo ko naman, Roberto Rivera. So, gusto nila maging creative. Kaya ang pangalan ko na lang ay Remo Roberto Rivera. Ang province ko ay sa Calamba, Laguna. Ang galing si Rizal, yun ang universal team building ng lahat ng kumpanya kasi malapit siya sa Pansol. Then third fact about me, my gender. Alam ko hindi nyo halata kung anong gender ko today. Kasi sa camera hindi nyo halos lahat, hindi mahalata. Wala na pag sa personal. So, pag umu-order kami sa mga restaurant, at tatawag kay Z, hello sir, hi ma'am, ako yung ma'am. Ang nagkamali lang siguro mga isa, then lahat sila 99,000, tawag ma'am. So, masaya tayo doon kasi yun ang gusto nating maging role din sa society, maging ma'am.
Hindi ko alam kung bakit tawag kay ma'am. Ang kuhanin natin chicken, hindi ako fan ng leg wings. Leg kasi, feeling ko, lugi ako sa binabayad ko. Then, tsaka wala naman masyadong makukuha sa leg, di ba? Kunting ganun lang. Ano ba kami? Susubuan mo lang, gusto. Sa wings naman, sabi ng friend ko, sa Korea daw, hindi nila pinopromote ang pagkain ng wing ng mga chicken. So, di ba, ano yun? Chicken and beer, marami silang gano'n. Sa sausaw mo si cheese. Ang pagkain doon ng wing ng chicken ay, it's a sign of infidelity. Ayaw natin ng infidelity sa buhay natin. Kaya dito tayo sa rib. Rib or breast, kaya rin ako. Buksan natin yung gravy. Para lang itong lasik. Ang nagpasarap dito ay yung gravy. So, tip ko sa inyo, kung gusto nyo magkalasang Jollibee ang lahat ng chicken nyo, bumili na kayo ng gravy sa Jollibee. So, tikman natin. Crunchy. Sarap life changing. Sa mga nanonood dyan, alam ko, naingit kayo. Samahan nyo ako, kumuha kayo ng ulam nyo tsaka kanin. Masarap to, dapat merong bahaw eh. Ako, sorry, nag-hindi na ako. Going back to the facts about me, no? Pag-ilan ako sa magkakapatid. Pangalawa, tatlo kami. Yung ate ko, ako, tapos yung kapatid kong lalaki, bunso. Relationship status. I'm in a relationship with Z. Going 9 years na this coming Feb 12. Yeah! Excited mo itong event! Yeah! Yung story namin, tsaka ko na yung i-video sa next vlog na yon. And comment down below kung gusto nyo magkaroon ng boyfriend tag. Ano ba ibig sabihin ng boyfriend tag? Hindi ko nga alam eh. Iba boyfriend tag. Question and answer lang yun with the jowa. Special talent. Actually, marami akong talent. Marunong ako kumanta. Hindi ako marunong sumayaw. Magaling ako magsinungaling. Pero magaling ako kumanta. Pero yung pinaka-special talaga ng feeling ko wala yung iba. Magaling akong gumawa sounds na kung ano-ano. Parang kambing. Oh! Magaling ako gumawa ng mga sounds ng animals, saka ng mga tao, pwede rin dolphin. One thing I can't live without. 1, 2, 3. Ito ay mosquito net or kulambo. Ewan ko ba, gagamitin ko na mga props ha? Kasi kanina pa ako na-stress. Trivia time! People who have affinity to mosquito net or security blankets, meron insecurity sa buhay. Or natatakot sa mga pwedeng mangyari, that's why they need something to hold on to. Jolly hot dog! Pag pupunta ako sa Jollibee, hindi ko ito nalilimutan ordering. So ngayon, tingnan natin Jolly hot dog. Ang lasa nito, tinapay na may hotdog na may cheese at may ketchup. Harap. Balik tayo sa ating facts about me. I have 3 pets. Magandang story nitong aking mga pets. Nung nag-move kami dito sa aming condo, sabi ko talaga kay Z, gusto ko ng dog kasi nga mahilig ako sa hayop. Kaya nila ibigay yung mga, hindi kaya ibigay ng mga tao. So, kung single ka at wala kang jowa, bumili ka ng aso. Diba? Parang hindi ka harap ng pagmamahal kung kani-kanino. Kaya nila ibigay yun. Binigyan kami ng isang puppy na kulay white, Shih Tzu. Pinangalanan ko siyang Mongi kasi fan ako ng Korean. Kung itatranslate mo yung pogi sa Korean, baka ang labas niyan, Mongi. Diba? Ganun, hamsam nida, Mongi. Yan talaga Mongi. Si Mongi, 3 years old na siya. Ngayon nasa Laguna siya kasama yung iba naming pets. Liit, kulay white, tapos napaka-cute. Super cute, napaka-cute. Tapos, aboy, tumigal sa paglaki. Di ba mga Shih Tzu, hanggang kanila, parang mga malalaking ginipig lang. Si Mongi hindi. Tumatangkad sa mga haba. Yung pala naman, hindi pala siya pure Shih Tzu. Yung mom or dad niya ay Labrador. Lab shit. Hindi pala lab shit. She lab. So, di ba? So, eto na. Tikman na natin yung palabok ng Jollibee. Timid. Alam ko yung iba na mapalunok na. Bumili na kayo ng Jollibee nyo. Diba? Acquired taste siya. So,
Hindi ko siya masyadong bet. Feeling ko talaga pang mga titas of Manila ito. Kasi lumaki kami sa family na spaghetti talaga yung kinakain ng mga bagets. Tapos yung mga tita, pansit. Yung pansit palabok, pansit bihon. Hindi ko bet ang pansit. Babalik natin yan. Sir, ito na yung dinner mo, okay? Ito, bubuksan na pala natin ang ating cheesy bacon pie. Bago lang to, first time ko ito matikman, so hindi ko sure. Ang natikman ko lang, mga peach mango pie. Tsaka tuna pie. Yung tuna pie is the best among the rest. Sobrang init lang. Pag kinagat mo, i-zoom natin. Yan. Let's do a food review. Masarap siya! Mahal. Tapos yung cheese whiz na merong fita. Masarap siya. Kaso lang masyadong cheesy. Pwede naman siyang pang first break, mga recess, ganyan. 1 to 10, I'll give it 8. Hindi ko naman nalasahan yung corned beef eh. Parang cheese lang din, tsaka bread. Ito talaga yung cheesy bacon pie. Tikman natin, amoy natin. Amoy corn soup ng Nor. Ito ba? Balik ko na dito. Alam mo, mashed potato nilagay sa pie. Ganun. Tapos may gravy. Ganun na lasa niya. After ni Mongi, meron pa kaming on our 6th or 7th anniversary. Basta gusto ko pa isang dog para may kasama si Mongi. Parang hindi mo siya kasama mag-isa dito sa condo. So, nagpunta kami ng Cartimar. Tapos, nakita namin si Muning. Insert. Yan. Nagpunta kami Cartimar, nag-igot-igot kami. Actually, I don't have any breed in mind. Alam mo, ma-feel mo lang na siya na talaga yung dog for you. Ma-feel mo yun eh. So, nag-igot-igot kami, nakita kami ng mga poodle, bulldog, pug, chihuahua. Pero nakita ko talaga si Muning, oh my God! Sabi ko, ikaw na! Cocker Spaniel. Napaka-cute and she's the sweetest. Tsaka na nakita ko siya parang gutom na gutom si Muning. Parang feeling na, feed me. Feed me. Tapos sabi ko, okay. So, binili namin si Muning. Ngayon, she's 2 years old. Nasa Laguna din siya kasama ng kuya ng si Mommy. Never siya nagalit. Lagi siyang nagkakadal sa amin. She's really mabait. She's really behaved. Yun nga lang, ang takaw. Kasi super takaw. Parang siya nakasubscribe to buffet tsaka sa samgyup na only. So, jump na tayo sa ating susunod na dish. My most favorite order is Jollibee, which is spaghetti! Sabi ko kanina, meron akong 3 pets. Si Mongi, si Moni, tapos yung isa si Mingo. Ang story doon kasi isang araw, itong magaling kong jowa, umuwi. Tapos parang kinakabahan siya. Sabi niya, sir, ito ano yun? Nagawa mo, may gawa ko masama. Nakita ko sa'yo. Tapos pinapawisan siya. Ano yun? Tapos pagbukas niya, ng bag niya, sabi ko, oh, X! Ayaw ko ng pusa, hindi ako mahilig sa pusa. Kasi, muntik na ako gatin ng pusa. Tapos nangangalmot ang pusa. Sabi ko kasi, no! Ilabas na natin siya ngayon na. Tsaka kasi, di ba dami namin pets, dalawa na, I'm not expecting to have a cat. I go, sir, huwag na tayo mag-cat. Sabi niya, tingnan lang muna natin. Kasi sinundan niya ako eh. Kaya naawa ako, dinampot ko siya. Ha? Sinundan? Parang 2 days old pa lang yung pusa. Parang kasi sinusundan. Dinampot niya, naawa siya. Tapos sabi niya, please. Tapos nung tinan ako si Mingo, sabi ko, sabi ni Mingo, please keep me. Keep me. Aww. Sige na nga. Tingnan natin. Tapos ayun, after 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, ngayon, love na love ko na si Mingo. Gusto ko pa ng love na love ko ang pusa. Kasi iba yung sweetness na nabibigay ng pusa compared sa aso. So, sa mga for parents dyan, if you love dogs, I suggest you also try petting a cat. So, I love Mingo. Super sweet. Tsaka, since kasama niya yung mga dogs, parang rin siyang aso. So, I suggest, owning dogs and cats. So, I have Mommy, Muning, and Mingo. Harap ng spaghetti. Lasang tomato sauce. Harap! The best! Cheesy, meaty,
Tsaka malalasahan mo talaga yung ginkgo biloba. Takot ako sa airplane. Ayoko sumasakay ng airplane kasi nga, stress ako mag-crash yung plan. Napapunta ko ng airport, Diyos ko, yung BP ko parang puputok na yung puso ko sa sobrang kaba. Pero nakapunta na ako sa Korea, Thailand, Hong Kong, Macau, Singapore, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Japan. Maldives yung huli. By end of January, punta kami India, so na-stress na naman ako. Na-experience ko, kasi dati hindi naman ako masyadong takot sumakay ng airplane eh. Trip namin sa Thailand, Diyos ko, signal number 3, lumipad kami. So yung airplane, Diyos ko, sabi ko talaga, Aba, Ginoong Maria, napupunta ko ng grasya. Mga anak, Diyos ko, feeling ko hindi na ako makatikim ng pad thai, tsaka hindi na ako mapunta, sorry ka! Then after na nag-start na akong ma-stress sa mga airplane. Last fact about me, addict ako sa Pandora! Yan! 4 years na ako nagko-collect ng Pandora. 4 bracelets, tsaka 35 plus na charms. So, nag-start yun sa every achievement, every milestone, bibili kami ng Pandora charm. Tapos nun, wala na masyadong achievement sa buhay, wala na masyadong milestone. So sabi ko, kada Pandora store na lang bukas, bibili kami doon ng isa. Hindi pa ito lahat ng collection ko. I'll create a separate vlog for my Pandora collection. Comment down below kung gusto niyo. Kasi may bibigyan kayo ng tips kung paano yung Pandora care, how will take care of your Pandora charms and bracelets. How much per charm? So sa mga boys dyan na may mga jowawers na babae na gusto yung bigyan ng gift, yes, mahilig ang mga babae sa ganito. Marami ako mga friends na nagtatanong kung magkano daw isang bracelet. So, mabibigyan ko kayo ng tips. And kung saan pumunta para magpalinis ng Pandora charm. Those are it. 12 facts about me. My name is Robi. Ang lalaking mukhang sir, pero tinatawag na mom, pero gusto rin maging mom in the future. So, if you like this video, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Again, it's Robi space Rivera. And give me some love. Bye! See you in the next vlog.